Hello, maulang gabi sa inyo lahat. Si Nurse Kaloy po. Meron po akong reaction video. Papatulang ko na to kasi nakakainis ni. Ito po yung tungkol dito sa balitang may nahuli raw na 5 Chinese nationals sa Bulacan dahil nagbebenta raw po sila ng mga counterfeit na mga footwears, mga tsinela saka sa mga sapatos. What's new? Anong bago rito sa mga counterfeit na mga tsinelas at saka sa mga sapatos na to? Ito reaction video lang at mga comments ng mga netizen. Ang sinasabi ay, saan dumaan ang 1,331 na sako-sako mga counterfeit na mga footwears na to? Yun po ang kanilang tanong. At sa akin na rin, kasi kung gugustuhin ng customs o ng mga port na yan, alam naman nila itong mga counterfeit. Ano, pera-pera lang ba? At kawawang 5 Chinese, hindi nakapagbigay ng malaking pera, kaya sila hinuli. Dahil alam naman natin, dito sa Pilipinas, lahat dito, karamihan na imitation. Kailan pa tayo nagkaroon ng original na napuproduce natin unlike sa ibang bansa? Unlike kung ikaw ay nakapagbiyahe, nakapag-abroad. Dito, makapag-branded ka lang, hindi ko nilalat. Punta ka ng ukay-ukay. Marami mga magagandang imported dyan, mga branded. Pero yung huhulihin mo, yung mga counterfeit, eh marami na yan sa Divisoria, sa Baclaran, sa mga bangke-bangketa, sa mga Muslim areas, sa online. Marami mga counterfeit dyan. Hindi naman mga original yan eh. Mga imitation lahat yan. Ano, ba't di sila hinuhuli? Dahil sila ba'y nakakapaglagay? At itong 5 Chinese sa Bulacan ay hindi nakapaglagay ng pera? Hindi na bago yan, mga sirs at mga ma'am sa police. Kasi, kung tutuusin, yung mga sinasabi niyo mga intellectual properties na yan, wala namang intellectual properties sa mga ganyang mga bagay, mga sapatos na yan. Lahat yan, imitation, karamihan dito sa Pilipinas. At hindi nyo hinuhuli yung mga nasa online, yung mga nandyan sa Divisor, Baclaran, etc. Ba't di sinyo bigyan ng mga ipataw sa kanila yung mga intellectual property laws na sinasabi nyo? Kasi it's not fair. Sila nagnenegosyo rin yung mga Chinese na yan. Kawawa naman sila. Hindi ko pinapayagan yung gawain nilang ganon dahil siyempre hindi nagbabayad ng tax yung mga yan. Illegal yan. Pero kung pinag-uusapan natin yung mga counterfeit na yan, kaya nyo sila hinuli dahil bulto-bulto yung kanila at worth 211 million yung nahuli yung worth ng mga counterfeit na mga bagay na yan. Eh malaking pera talaga yan, hindi sila nagbayad ng buwis. Pero, ang tanong ko dyan, saan mapupunta yung mga confiscated yung mga counterfeit ng mga sapatos, mga chinelas? Baka naman eh, it's kind of a form of hoolied up. Huliin nyo, tapos ibebenta ng mga akon natin. Dyan sa bangketa, makikita namin bukas, nandyan. Kung ang purpose nyo is to really stop yung mga ganyang mga one, excuse me, let's do a generalize. I-generalize nyo, hindi lang sa counterfeit ng mga tsinelas, sapatos, sa mga drugs. Lalong-lalo na yung mga drugs na ito, sa sibuyas. Diyan na humulubi yung mga tao. Kasi yung mga counterfeit ng mga tsinelas na yan, it's by choice naman yan eh. Unlike yung mga sibuyas, talagang gagamitin mo yan. Pero yung mga tsinelas at sapatos, marami na sa ukay yan. Hindi nyo na dapat bigyan ng pansin yung mga ganyan. Tulad nga sabi ko, sibuyas, bigyan nyo, it's a necessity. Yung mga drugs, bawal yan. Pero yung mga ganyan, counterfeit ng mga footwears, hindi mo naman kailangan, hindi mo persa ang bibilin yan eh. Marami niyan sa bangketa. Sana hinuhuli niyo yung mga ganong bagay. Pero, wala eh. Small fish kasi yung mga yun. Kasi yung nahuli niyo is
211 million. Which is a good job for you guys. Kasi masisave naman natin yung ating mga kwan dyan. Yung tax. That is illegal. Pero ang balitang ito, it's not new. Matagal na yan. Bata pa ako. Marami ng ganyan, mga counterfeit. Wala naman tayong original din sa Pilipinas. Ay, Diyos mio. Huwag nyo lang, bigyan nyo lang pansin yung mga sibuyas, droga. Yun ang huliin nyo dyan sa customs, sa mga iba't ibang port. Okay? It's annoying kasi nagpre-press con kayo ng mga ganyan-ganyan bagay. Simulat sa pool, marami ng peke. Sus na ko, Diyos mio. Sana naman huwag nyong ibenta yun sa bangketa. Pagkakakitaan yung mga hinayupak kayo mga kwan nyo. Hinuhuli nyo mga ganyang bagay na kwan. Pamigay nyo. Huwag nyo na ibenta ulit. Huwag nyo na i-recycle. Yun lang po. Nakakainis eh. That's not a news. Matagal ng kwento yan. Bata pa ako. Marami ng peke. Maraming salamat po.